Kamusta mga kaibigan? Nandito naman yung lingkod, Boss MJ, and welcome back sa ating YouTube channel. So sa video ito ay ating kilalanin kung sino nga ba ang pulubi na hinalay ng isang biker sa kalye. So yan po ang pag-usapan natin sa video nito. So kung bago ka pa lang sa ating channel, baka pwede po makahingi ng konting suporta sa pamagitan ng pag-subscribe na ating YouTube channel and click notification bell para update kayo sa mga bago pa nating video. Without so much further ado, tara, simulan na natin. What's up mga kaibigan? Sa video ito ay ating kilalanin ang pulubi na hinalay ng biker na siya ay gumulanta sa social media. Ilang isang biker ay nag-viral dahil sa panghalay sa isang pulubi na nadaanan sa kalye. Kaya naman galit na galit at inis na inis ang mga netizens. Ngunit sino nga ba ang pulubi na hinalay? May ideya ba kayo mga kaibigan? Mayroon ba o nagkaroon ba na nakaraan ang pulubi at ang rider? Kaya naman ganun ito nangyari. Kaya naman ano ba ang nagkaraan ng pulubi, kung sino siya, taga saan, at kung anong tunay niyang itsura? Ayon sa isang netizens na napakilalang Jin, kilala niya raw ang pulubi at dati daw itong maganda, maamo ang muka, mabait at may maging maayos na trabaho at kumikita ito ng maayos. Ngunit ayon rito, nagbago raw ang lahat nang lukuyin siya ng kanyang kinakasama niya. Main tulad raw ito sa kwento ng pulubi na maganda na may maamong muka, samantala dahil doon ay nagpalawilaboy ito sa kalye. Ayon sa iilan, tila nagkilala niya raw ang rider na nanghalay sa pulubi. Kaya naman hinalay raw ng rider na nanghalay sa pulubi. Kaya niya hinalay at pinasubo ang ari nito. Dahil ayon sa iilan, hindi imposible daw na hinalay niya ang pulubi. Ngunit ayon sa ilan ay sadyang iba talaga ang kalaswaan at kababuyan ng isip ng rider. Kaya pati pulubi ay hindi niya pinapalampas. Magamat di patukoy ang totoo nangyari o istorya ng pulubi. Ayon sa mga netizens, dapat raw huwag natin husgahan ang pulubi at kung sino man dahil di natin alam kung ang istorya nito ng pulubi. So ano man sasabi nyo sa ating video ngayong araw mga kaibigan, na kung sino nga pa ang pulubi na hinalay ng biker sa kalye? Ay comment down below yun lang po para babasahin ko to ng personal at pupusuan. So ayun lang mga kaibigan, no? Maraming salamat po sa tuloy na suporta sa ating channel. And happy 11,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating channel. So ayun lang mga kaibigan, no? Dito na natin tapos ang video nito. And kita-kita po tayo sa next nating video. Peace out and goodbye. See you on my next video. Talaga? Kanya ako siyang hayop na yan, pati pulubi, oh. Kadiri ka! Hayop! Lamukan mo ka, picturan nyo lang. Sangilan nito, manyak! Grabe nito, manyak! Grabe! Videoan nyo yan, oh. Pati pulubi na manyak, oh. Hoy, kuya! Ay, videoan nyo yan, Miguel talaga? Kanya ako siyang hayop na yan, oh. Pati pulubi, oh. Kadiri ka! Lamukan mo ka, picturan nyo lang. Sangilan nito, manyak! Grabe nito, manyak! Maraming salamat po sa ating tagapanood and sa ating supporters ng channel na ito. Thank you so much po sa inyong lahat. So kung nagusto itong video na ito, baka pwede nyo po ako bigyan ng isang like dyan and comment kung ano pang tutorial gagawin ko next video, and share nyo din sa family and friends nyo. Subscribe my YouTube channel and click notification bell para update po kayo sa next pa nating video. And happy 11,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa tuloy na pagsuporta sa ating channel.
Nandito na po ang inyong mga shoutout sa last pa nating video. So ay mga kaibigan, no, shoutout nyo po pala sa ating mga supporter dyan sa channel na ito. So ayun lang, kita-kita po tayo sa next pa nating video. Peace out and goodbye. See you in my next video.